Ange here and welcome to Vlogmas Day 12. Channel. Hello, I am Mommy Ange, ang mommy vlogger ng Leyte. So, salamat sa inyong pagbisita dito sa aking channel. Sana hindi niyo makalimutan mag-like at mag-subscribe para mas marami pa kayong mapanood na videos dito sa aking channel. So, in this video, mga besties, no, dahil sunod-sunod na yung ating mga Christmas party churva bells. In this video, mga besties, susubukan kong gumawa ng Christmas party makeup look. I will try to make a simple na Christmas party makeup look na pwede nyong magawa, you know, kung hindi kayo masyadong mahilig ng pak na makeup. So, disclaimer mga besties ha, hindi po ako makeup pro, hindi ako makeup artist, hindi ako something like that. Medyo nag-aaral lang ako ngayon na mag-makeup. Gumagawa lang ako nito kasi gusto kong ma-enhance yung aking pag may makeup, no? So, ayan. So, let's proceed na to our video. First, mga besties, maglalagay lang ako ng primer. Yung gamit ko is yung No Shine Mattifier from QuickFx. Konting-konti lang yung nilalagay ko. Actually, nilalagay ko siya sa mga areas na oily ako. So, ganun. Oily na part ng aking face is dito. And then yung sa mata ko, and then yung dito sa kilay. So, hindi ako gagamit masyado ng mga makeup tools, mga besties, no? Para sa mga wala masyadong gamit dyan sa bahay. Yung gagamitin ko lang yung aking kamay. For this video, we are going to use this Eyebrow Pro Flawless Finish Foundation. So, konti lang. Mag-foundation lang tayo ng very, very light lang. So, i-blend lang natin siya mga besties using our fingers, no? Pero kung meron naman kayo ng sponge or brush, pwede na yun. But ako, hindi na ako kukuha. Ayan, so kamay na lang yung gagamitin ko. So, isi-set natin siya with powder. Ginagamit ko lang na powder is yung Johnson's Baby Powders. Brush, pwede naman kamayin, mga besties, no? So, after nating maset siya with powder, mga besties, no, then proceed na tayo sa kilay. So, magkikilay na muna ako, mga besties, no? Alam nyo naman kung paano na ako magkilay dahil meron naman akong nagawa na makeup tutorial. Meron din akong isa-separate na video na gagawin ko kung paano magkilay using different kinds of pangkilay. So, I will get back to you, mga besties, after kong magkilay. Ayan, so, I'm back, mga besties, and tapos na akong magkilay. So, hindi ko pinakita sa inyo kung paano ko magkilay kasi gagawa ako ng kilay tutorial using different kinds of pangkilay. Yung pencil, yung retractable na pencil, yung dip brow pomade, at saka yung ano pala, yung powder. So, meron kasi nag-request niyan, so gagawa natin yan ng video sa aking channel. And so, next, let's proceed na dito sa ating eyeshadow. So, simple lang na eyeshadow yung gagawin natin, mga besties, no? Yung gagamitin ko as transition shade is yung pink. So, next, gagamit ako nitong clay blush, mga besties, no? Yung autumn. Gagamitin ko siya sa aking eyes. Ayan. Para magkaroon lang ng konting pigment. And then, maglalagay lang ako ng konting white. Ayan. So, by the way, mga besties, ito yung ginamit ko, ha. Transition shade, and then yung clay blush, and then yung sa gitna nilagay ko is itong shade na to. Ayan, guys. So, na-realize ko, hindi pala nag-film habang naglalagay ako ng blush.
So, pasensya na. Ang ginamit ko mga beshies itong oil control blush ng Careline. In the shade pinkish blush. So, ito yung ginamit ko. And napasobra ako. So, nag-diffuse ako ng gamit ng powder. Hindi pala siya nag-film and nagsimula na akong mag-blush. So, ayan, natapos na nga. This one is in the shade pinkish blush. So, dahil tapos na tayo sa blush, mga beshies, continue na tayo dito sa lips. So, dahil sobrang simple lang nito, yung gusto kong gamitin na shade for this video is yung kay Nadine Lustre na Lustrous na lip tint, which is in the shade Vermillion. Ayan, bigay sa akin to ni Mero. So, ito yung gagamitin natin. Sobrang dark nito na lip tint. So, kailangan natin ng pakonti-konti lang. So, ayan siya. See? Sobrang dark. So, kailangan nyo talagang i-blend kasi nagsisip siya agad sa lips. Dahil gusto kong mas mag-stand out yung aking labi kaysa sa aking blush. Red na siya, ready for Christmas party. So, ayan. Super netong shade na to. So, yun lang. Simple lang yung ating makeup tutorial, mga beshies, no? So, I will get back to you guys. Magka-curl lang ako ng lashes and then maglalagay tayo ng mascara. And then, if-finalize ko lang itong aking tsura, maglalagay lang tayo ng konting-konting glitter para mag-stand out yung highlight, yung ating kilay. I will get back to you, mga beshies, for my final look. So, hi guys! So, I'm back. So, this is the final look, mga beshies. So, ito na yung ating look for Christmas party, no? So, for today's Christmas party. So, very simple lang ng look na ginawa ko, mga beshies, no? And ayan na siya, mga beshies. So, pwede na natin tong irampa sa Christmas party, mga beshies, no? So, hindi siya ganun ka over na makeup, but pwede na, mga beshies, no? Pwede nyo lang tong gawin using your hands, using your fingers, and kung meron kayong mga lip tint na mga dark red, yun talaga yung gamitin nyo para bongacious, diba? So na, ready na tayo for Christmas party, mga beshies. So, ayan. So, I hope you enjoyed watching this video, mga beshies. Sana natulungan ko kayo. Nakatulong itong video na to. Nakakuha kayo ng idea kung ano yung gagawin nyo para makeup look nyo ngayong mga Christmas party or sa Christmas, no, na makeup look na sobrang simple lang. I hope you enjoyed watching this video. If you did, please don't forget to hit like, subscribe, and share the good vibes. So, advance Merry Christmas, mga beshies, and I hope to see you on my next vlog. Bye!